Mama! Good morning! Hi, good morning. How are you? I'm good. How are you? I'm great. So, Come in. Pasok kayo. Ipinakilala na ng The Houselands ang kanilang bagong brand ambassador, ang proud kapangpangan at Miss Intercontinental Philippines 2019 na si Emma Tiglao. Isa sa mga advokasya ng Houselands ay ang mahikayat ang mga kabataan na mag-invest sa bahay. Kaakibat ng pagkakaroon ng trabaho o negosyo, isa raw itong hakbang upang magkaroon ng secured at stable future. One of the things that they should try is to invest in home. Because I know their future self will thank them for it. Kasi yung home, pag na-purchase mo yan or nag-invest ka dyan, it will be worth it eh. I know you will all agree. And lahat naman siguro nangarap na magkaroon ng sariling bahay. And even though you're young, you can also do it. Ang Houselands ay may iba't ibang proyekto sa North at Central Luzon. Kabilang na riyan ang Timog Residences, The Houselands Pampanga, Aspire Prime Residences, Novo Residences, Mansfield Residences at Tuscany North Estates. Nagkaroon din ng launching para sa bagong website ng kumpanya. Para sa mga interesadong tumingin ng mga model unit ngunit nag-aalangan pa ring lumabas, you can visit www.thehouselands.com. It's not about the age, it's not about what you do in life, it's all about how you will make it. Isa pa sa mga bentahe ng Houseland units ay ang pagiging accessible nito sa mga primary establishment at facilities gaya ng expressways at Clark International Airport. Patunay ang Houseland sa unti-unting pag-usbong ng countryside development sa labas ng Metro Manila. Rainiel Pawid, CLTV News.